to my YouTube channel. And this is JDSmar and welcome to JDSmar TV. And for today's video, meron tayong i-review na isang product which is the new version daw po, no? So this is the new updated version of BM800 microphone condenser. So let's see what's inside, no? Kasi iba naman talaga yung nasa balot pa lang or na-send na. But before that, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel and sa aking Facebook page, don't forget to click the subscribe button or the follow button and the notification bell for you to be updated for the new videos or updates that I will be doing on my page and YouTube channel. Let's go! So, this is, I ordered this and ito po yung pangalan ng item na in-order ko. So BM800. So this is the new version, no? And nabili ko to siya sa Shopee, sa shop ni Darwin. So it's located in 88 GL Alvarado, Binondo, Manila. So ito po yung address nila. So let's go ahead and check one by one what is inside. So, susubukan din natin ito ngayon, no? Kung ano ba ang kaibahan ng recordings ko dati at dati naman. Lapit ko yung binalot niya. So, let's book ating buksan. So, napakaganda talaga ng pagkabalot, guys, no? At ang hirap talagang buksan. Naka-bubble wrap po siya, so mean to say, safety talaga yung item. Okay, let's go. Okay, so nakalagay siya sa bubble wrap. Ayusin ko na lang to kasi naka-bubble wrap siya, tapos meron siyang yung yung trash bag pala, meron din siyang trash bag. Magamit pa natin itong trash bag. Ayan. So, dahan-dahanin natin ito siya, guys. Okay. So, what happened lang is meron siyang UP. Meron siyang UP na yung sa karton. But let's see if meron pang damage sa sa ilalim. So ito siya yung professional consider microphone with patented audio reference companding for crystal clear sound. So crystal clear po daw ang sound. So let's see if mababago ba nitong boses ko. Ayan. So eto na siya. So itong pangalan niya is broadcasting and recording microphone. So ito po yung mga usage manual, no? So at saka ito po yung laman. Yung isa meron siyang eto, which is the filter, no? Meron siyang filter. Okay, so good thing meron din siyang foam sa ilalim. Okay, so ito meron din siyang free na foam. Ayan, UP-UP lang yung foam niya. So foam niya. At saka meron din siyang free na ito, which is yung pag merong yung microphone yun lang yung lagayan mo. And ito din yung para talaga sa kanya. So i-assemble din natin ito mamaya dito, no, dito sa ating place. And let's go. So ito yon, ito yung mga holder ng mic. At saka meron din ditong holder ng kung saan mo ididikit yung table sa table. Ang table ko siya. Ito guys, meron din siyang free na USB to audio adapter. At saka meron din siyang ito, yung wire para sa microphone. At saka ito siya, yung stand niya, no?
yung elbow. So, ito yung elbow. So, maganda pa siya ngayon. So, parang meron siyang pagkakaiba doon sa audio na bigay sa akin dati, no? Meron siyang pagkakaiba. Kasi meron din yung binigay sa akin dati nung nag-deliver sa akin. Shopee pa rin, pero hindi siya masyadong kagandahan itong elbow nito. Ito, maganda tong elbow na to ngayon. At ito daw yung bagong stock nila. Oh my, okay, let's see. Okay, ganito pala dito. Okay, kasi na-check, pina-check ko talaga to before ipa-deliver para mas okay. So, ito yung bagong new VM800. So, as what you have observed, yung ibang dati guys, yung ibang microphone dati, hindi siya ganito. Yung mga sikat na mga singer ngayon, ito yung mga ginagamit nila. Parang mayroong mga ganito talaga. Oh. So, ganyan. Ganyan siya talaga, no? So, wala na. Ito na lang naman. So, let's go ahead and see. Assemble natin to siya. Pasensya na po, yung mini studio ko is masyadong makalat. Okay. So, assemble natin siya dito. Yan. So, makalat siya masyado dito guys, ha. Yan. Okay, so una natin sa itaod, no. Ito naman ito. Gunting, oy. Wala akong gunting, guys. Natapunan lang, guys. Ito siya. Una natin siyang ikabit dito sa may aking mga pwede makatulog yung gunting, no? Gamitan guys. Tapos ito yung siyang pang-hold. Wow. Ito yung pang-hold sa guys, pang-hold natin sa table, no. So, unahin natin to. Masyadong makalat guys. So, it's the background. Yan. Ito natin sa ilang guys. Yan. So, lagay din natin to. Ayan, parang ayan guys, no? Napaka talaga niya, hindi siya pareho nung isang nabili ko dati. Napakatibay, parang napakatibay talaga. Ayan. So, since yung holder natin, yung BM800 yung microphone natin, so ito yung gagamitin natin. Ayan, kasi dito natin po siya ilalagay. No? Okay. Ayan. So, ayan na po yung forma niya. Ayan guys, so as what I have observed guys, meron siyang pagkakaiba sa yung elbow na ginagamit ko dati or unang in-order ko kasi hindi siya ganito guys, so hindi yun solid yung mga ko dati eh. At ang ang tunog nun parang lata talaga, parang lata. Tapos hindi ko lang yun talaga na gawa ng review. So ito din siya. So this is the free, no? Free po ito. Kasali po ito doon sa ating pinamili. Ayan, so lagay natin ito dito. See, no? Huwag lang natin siyang masyadong ihigpit kasi masisira. Ayan guys, so hindi ko pa talaga siya na talaga, pero grabe na yung kapit.
Parang balik na tayo. Ito siguro. Wala nang isabay sila antik ang ilan kayo, no? Ayan guys, oh. Hindi siya pareho doon sa yung ginagamit ko dati na para siyang nagagal, para lumalaban pag sineset mo. Okay. This is the wire, no? Ito po yung wire. Okay. Okay, so let's see. Yan, napakahigpit. Yan, no? So, let's go ahead. Ikabit natin to dito. And let's see what is the result. Hello, mic testing. Hello, mic testing. So, wala pa po siyang hindi pa po natin siya ginamitan ng yung mga mixer sa in any mic condenser. So, let's go ahead and check what is the result. Kunin ko muna yung mga gamit ko sa labas. At saka itatry po natin yung kanyang audio in terms with recordings. Let's go. Mic testing. Hello. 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 Mic testing. 1, 2. Hello. Mic testing. Hello, mic testing, 1, 2. Hello. Hello. Ito po guys, so ito na po yung niya ngayon. So ito po yung sound niya. And let's go ahead and check kung with my sounds na po siya. Hello, mic testing. Hello, hello, hello. Okay, so yan po yung niya outcome. So let's go ahead and check. Kanta tayo ng kahit. Hello. Okay, so let's go ahead and check, no? Ano po yung resulta. Let's kanta-kanta tayo ng kahit konti. Sagadalan puso, magabahi yung ihapon, walay angay nakabalakan. Isya
kagagahong sa tanan. So yan lang siya muna guys. So yan lang muna guys. So let's go ahead and what's would be the outcome. So for me, okay naman yung echo niya. Depende na din sa pag-mix ng sound card or mixer ninyo. But para po sa akin ngayon, okay naman din siya. Ayan, tanggalan po natin konting yung kanyang echo. So lagyan natin ng konti. Ayan. So depende po sa atin, no. So ayan, okay naman din. Okay talaga yung impact niya. And napakaganda po talaga ng quality. Approve.